Ang araw na yon sa Jerusalem ay hindi katulad ng ibang araw. Ang langit ay madilim at heavy, parang ramdam ng creation ng tragedy na magaganap. Sa courtyard ni Pilate, isang bloodied figure ang nakatayo sa harap ng crowd. Flagellum ang tawag sa whip na ginamit ng Roman soldiers. Hindi ito ordinary whip. May metal pieces at bone fragments ito na disenyo para punitin ang laman. Bawat hampas ay nagdudulot ng walang katulad na sakit. After ng brutal flogging, nilagyan nila si Jesus ng crown of thorns at purple robe, isang mockery sa pagiging king of the Jews. Sa ganitong kalagayan, inilabas siya ni Pilate sa crowd. "Ecce Homo!" sigaw ni Pilate. "Narito ang tao." Little did Pilate know ang lalim at bigat ng kanyang statement. Behold the man. Dito nakita natin ang full humanity ni Jesus na exposed at vulnerable. Siya ang creator ng universe. Pero ngayon ay dumudugo, naghihirap, rejected by the very people he came to save. Sa mga sumisigaw ng crucify him, hindi nila na-realize na ang taong ito ay representative ng entire humanity. Lahat ng sakit, vulnerability, at suffering concentrated in one person. Ang ikalawang Adan ang pumasan sa kasalanan at kamatayang dinala ng unang Adan sa mundo. Wala akong nakikitang kasalanan sa kanya, ulit ni Pilate. Pero ang religious leaders ay adamant. We have a law, and according to that law, he must die, because he claimed to be the Son of God. Nagatubili si Pilate, may kung anong kakaiba sa bilanggong ito na bumabagabag sa kanya. "Where do you come from?" tanong niya kay Jesus. Tahimik lang si Jesus. "Hindi mo ba alam na may kapangyarihan ako to either free you or crucify you?" Challenge ni Pilate. Dito, sa kabila ng kanyang panghihina, si Jesus ang nag-assert ng true authority. "You would have no power over me if it were not given to you from above." Gusto sanang palayain ni Pilate si Jesus. Pero nang sabihin ng leaders, "If you let this man go, you are no friend of Caesar," nag-give in siya sa pressure, political survival over justice. "Narito ang inyong hari," sabi niya sa crowd with bitter sarcasm. "Wala kaming hari kundi si Caesar." Sigaw ng mga religious leaders. Isang ironic declaration considering their supposed allegiance to God as their only king. Carrying his own cross. Nagsimulang maglakad si Jesus sa painful route na ngayon ay kilala bilang Via Dolorosa, the way of suffering. Nakita ni John ang kanyang master na nahihirapang magdala ng mabigat na cross through the narrow streets ng Jerusalem. Imagine natin ang scene, ang dust, ang noise, ang mockery ng crowd, at ang slow, agonizing journey papunta sa place of execution. Sa Golgotha, the place of the skull, they crucified him. Hindi detailed si John sa physical horrors ng crucifixion. Sa halip, he focused sa mga partikular na detalye na may mas malalim na kahulugan. Nilagay ni Pilate ang sign sa cross, "Jesus of Nazareth, the King of the Jews." Nakasulat ito sa 3 wika, Hebrew, Latin at Greek, para mabasa ng lahat. Ang mga priests ay nag-object. Gusto nilang palitan to, "This man claimed to be King of the Jews." Pero firm si Pilate, "What I have written, I have written." Isa pang detalyeng binigyang diin ni John, the seamless undergarment ni Jesus. Sa halip na punitin ito, nagpalabunutan ng mga sundalo kung kanino ito mapupunta, unknowingly fulfilling the prophecy from Psalm 22. "They divided my clothes among them and cast lots for my garment." Si John, as eyewitness, pinili niya na itampok ang mga detalyeng ito, not just as historical facts but as signs pointing to something bigger happening. Everything, maging ang pinakamaliit na detalye, was unfolding according to divine plan. Sa gitna ng matinding paghihirap, may moment na nagpapakita ng extraordinary compassion ni Jesus. From the cross, he saw his mother Mary standing with John. Sa gitna ng matinding hirap at halos hindi na makapagsalita, sinabi niya kay Mary, "Woman, behold your son," then kay John, "Behold your mother."
Sa sandaling ito, makikita natin si Jesus na tinutupad ang kanyang responsibilidad bilang anak. Despite excruciating pain, iniisip pa rin niya ang kapakanan ng kanyang ina. From that time on, John took Mary into his home. This tender moment reveals something profound about Jesus. Even in his darkest hour, nanatiling buhay at aktibo ang kanyang pag-ibig. Hindi abstract ang love niya. It manifested in ensuring his mother would be cared for. Hindi siya naging self-absorbed sa kanyang own suffering. Sa gitna ng pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan, ipinakita ni Jesus that loving relationships matter deeply to God. Sa loob ng 6 na oras, Jesus hung on the cross. Dumilim ang langit, at sa wakas, nang alam niyang natupad na ang lahat, he said, I am thirsty. Binigyan siya ng vinegar sa isang sponge, at matapos niya itong tanggapin, he uttered his final declaration, Tetelestai, it is finished. Isang salita sa Griego, 3 salita sa Ingles, but containing the most profound statement in human history. Not I am finished, but it is finished. Hindi ito sigaw ng pagkatalo. Ito ay pahayag ng kaganapan. Mission accomplished. The debt paid in full. Ang salitang tetelestai ay karaniwang ginagamit noon sa mga business transactions during that time, when a debt was fully paid. Minsan, inistamp nila ang salitang tetelestai sa mga resibo, meaning paid in full. After this declaration, iniyuko ni Jesus ang kanyang ulo and gave up his spirit. Voluntarily, ibinigay niya ang kanyang buhay. Si John, ever attentive to significant details, ay nagsabing nang tusuki ng isang sundalo ang tagiliran ni Jesus. Dumaloy ang dugo at tubig, isang medical indication that Jesus had died from cardiac rupture, literally a broken heart. At tulad ng isang faithful historian, binigyang diin ni John, the man who saw it has given testimony, and his testimony is true. Dahil malapit na ang Sabat, humiling ang mga relihiyosong pinuno na ipabali ang mga binti ng mga ipinako sa krus upang mapabilis ang kanilang kamatayan. Pero when they came to Jesus, nakita nilang patay na siya, kaya hindi na nila binali ang kanyang mga binti. Unknowingly fulfilling another scripture, not one of his bones will be broken. Mula sa simula hanggang sa katapusan, ang lahat ay nangyari ayon sa banal na plano ng Diyos. Wala ni isang prophecy ang unfulfilled, wala ni isang detail ang overlooked. 3 profound lessons mula sa John 19. Our humanity is not a weakness to be overcome, but a gift to be embraced. Ecce Homo, behold the man. Ang mga salitang binitawan ni Pilate ay hindi niya namalayang tumutukoy sa isa sa pinakaradikal na pahayag ng pananampalatayang Kristiyano, na ang God of the universe took on full humanity. Kapag nakita natin si Jesus na nagdurusa, hungry, thirsty, bleeding, exhausted, hindi ito tanda ng kabiguan. Sa halip, it shows us the extraordinary lengths God went to identify with our human experience. Hindi siya nag-operate from a safe distance. He entered fully into our pain and vulnerability. Ito ay isang hamon sa modernong mindset natin na iwasan ang kahinaan. Palagi tayong may tendency to overcome our human limitations, seeking to be superhuman sa pamamagitan ng technology, achievement, or spiritual enlightenment. Pero ipinakita ni Jesus na ang pagiging tao mismo is not the problem. The lesson, yakapin mo ang iyong full humanity, kasama ang iyong limitations, emotions, and physical nature. They're not obstacles to spiritual growth, but the very arena where God meets us. For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weaknesses. True love is revealed in how we care for others, even in our own suffering. Sa krus, habang dumaranas ng hindi masukat na sakit, iniisip pa rin ni Jesus ang kapakanan ng kanyang ina. Woman, behold your son, behold your mother. Ang tagpong ito ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na katotohanan tungkol sa tunay na pag-ibig. Hindi ito nakabase sa convenience or comfort. It persists
even becomes more evident in times of personal hardship. In our self-care culture, madalas nating marinig ang payo na, put your own oxygen mask first. May karunungan sa paalalang ito. Pero ang halimbawa ni Jesus ay nagtuturo ng mas malalim na katotohanan. Even in our most difficult moments, may kakayahan pa rin tayong magmahal at magmalasakit sa iba. Ang pinakamakapangyarihang witness ay hindi how we love when everything's going well, kundi how we love when we ourselves are hurting. Hindi lang tayo called to love from a position of strength and abundance, kundi from our places of weakness and scarcity. Completion is more important than continuation. Tetelestai, it is finished, hindi to be continued or I did my best. Ipinahayag ni Jesus ang ganap at perpektong katuparan ng kanyang misyon. Nabubuhay tayo sa isang culture of endless hustle, where completion is rare. Lagi tayong may kasunod na kailangang gawin, constantly adding to our to-do lists, expanding our goals, perpetually busy, pero rarely finished with anything. Itinuturo sa atin ni Jesus ang power of completion, of seeing something through to its proper end. Hindi siya bumaba mula sa krus para magsimula ng bagong project. Nanatili siya until the work of redemption was fully accomplished. The lesson, may malalim na spiritual value in finishing what we start, in bringing proper closure. Ang pagsabing it is finished kaysa sa laging ipinagpapaliban ang katuparan ng isang bagay. Better is the end of a thing than its beginning. Habang unti-unting lumulubog ang araw sa Jerusalem, dumating ang dalawang tagasunod ni Jesus na palihim, sina Joseph of Arimathea at Nicodemus, arrived to claim his body. Dala nila ang mahal na burial spices at carefully wrapped ang body ni Jesus in linen cloths. Sa isang bagong libingan sa hardin malapit sa Golgotha, inihimlay nila ang kanyang katawan. Ang mga disciples scattered and confused, ang mga followers devastated. Para sa kanila, tila ito na ang katapusan, the final chapter of a beautiful but ultimately tragic story. Hindi nila alam, ang ending na ito ay nagsisilbing paghahanda. Para sa most extraordinary beginning in human history, ang akala nilang kabiguan ay ang ganap na katuparan of God's redemptive plan. Si John, na sumulat makalipas ang ilang taon, ay alam na ang pagpapako sa krus ay hindi trahedya, kundi tagumpay. Sa likod ng mga nakikitang karumaldumal na pangyayari of that Friday afternoon, something cosmic was happening. Ang daan pabalik sa Diyos was being open. Reconciliation was being accomplished. Ang isang bagong tipan was being established. Ang salitang tetelestai echoes through history. Paalala that the work of our redemption wasn't partial or incomplete. It was and remains perfectly finished. Maranatha. The Lord is coming soon.